yung vitamins niya, guys. Try niyo po. Madaling gamitin yung multi-cook natin. Anything na gusto mo magluto sa ating multi-cook, napakasarap. If you're new to my channel, don't forget to like, share, and subscribe for more videos, for more upcoming videos, guys. At attend kayo sa ating LS. We have live streaming every day, but we don't have a specific time. Just ring the bell button all so that you can be notified whenever I have my new uploads and my live streaming. Thank you so much. Try natin maggisa dito sa ating multi-cook, guys. May mantika na po siya. Lagay natin naman. Hahay! Medyo madilim lang, guys. Gisa-gisa na tayo, guys. Dito tayo sa multi-cook. Yan. Mega love shoutout. Yan ang multi-cook natin. Gamitin natin. Trinay natin po. Welcome to Janabel's Kitchen. Sarap. Gisa-gisa lang. Ano mo na lang. I-turn mo sa fast cook, guys. Pag magigisa ka, fast cook na lang. Abre! Then, after yan, nangangamoy na, mabango na. Lagyan mo yan. Hahay! May chayote tayo, okay? Meron na tayo. Lan, maabilidad. Yum, ang ating monggo. Gisa-gisa lang. Hayaan mo na. Pwede mong takpan muna para maluto. Diba? Takpan muna, guys, para maluto. Yan. Tinakpan natin. So, pag ganyan yan, umiikot, nag-work na yan. So, maluluto yan. So, dito siya sa fast cook. Nakaano siya sa fast cook yan. Fast cook. Yan ang multi-cook natin. Napakagaling. Pwede ito, pipingitin mo lang yan, ipipindot mo, tapos hawakan mo ito. Huwag mo hayaan gumanon po siya, kasi baka masira yun doon. Hindi ko nahawakan. Dapat hinahawakan ito, dalawang kamay. Yan. Parang naluluto na yung ano natin. Pwede na natin ilagay yung munggo, guys. Kasi nagmumunggo tayo ngayon. Munggo. Wow, intelligent na ano ito. Ng multi-cook. Intelligent cooker. Hindi naman siya maksaya sa kuryente. Hindi lang maganda yung ano natin, kitchen. Pero maganda naman yung ating lutuan. And then, lagyan natin yung munggo, guys. Yan, masisilip na natin na amoy ang mabango-bango. Dahan-dahan natin lagay ang ating munggo. Oops. Ingat po. Ingat lang. Ingat sa buhay. Yan. Ang ating munggo. Wala na. Itong munggo, pinakuluan na natin kanina, guys. Yan. Pinakuluan na natin yan. Medyo lambot-lambot na po siya. Yan. Tapos, lalagyan natin ng mainit na tubig para kumulo. Diba? Mainit na tubig na lang. Yan. Halukayin mo. Yan. Wala lang tayong karne, guys. Ha? Lalagyan lang natin ng cubes at saka itlog. Yan. Sarap. Masustansya. Masustansya ang ating pagkain ngayon.
Yan. Yan. Para maluto siya. Di ba? So, ingat-ingat. Mega love shout out. Sorry. So, buksan, hawakan. Yan, hawakan. Yan, medyo kumukulo na po siya. Yan, ang ating munggo sa cooker. Ayan. Munggo sa cooker, guys. Pwede pala dito all around. Yan, ang ating munggo. Yum. Malapit na po siya. May beaten egg tayo dito. We have beaten eggs here. We have beaten egg here. Full egg pa eh. Hindi pa beaten egg. So, we have to put this, add later, itong dalawang egg sa ating munggo. Beans. We have vegetables. That's it. It's very fresh. Fresh and fresh. We just suited here in our cooker these vegetables. Yes, we try to cook it here. Then it's very nice and smooth. It's very convenient to cook here in our cooker. Because there it is a digital. You can cancel. You can have the timer. Low sugar, dish, fast cook, congee. What else? Dessert. You can also have a cake here. You can cook cake or other desserts here, guys. Then we have to close first so that it will be totally be cooked. There, that's it. We'll wait until it will boil. Ayan, naman. Hawakan. Huwag hayaang mag-open siya. Ayan, ang ating ano na siya. Lagay natin itong cubes. Ayan. Tapos yan. Meron tayong beaten egg. Lagyan natin yan. Ijaran. Naaninag ko na. Naaninag natin po yung sarap ng ating munggo. Munggo in multi-cooker. Yan. Sarap na sarap. Pag bumuka na yung munggo, ibig sabihin yan. Then, we have to wait again for another 3 minutes or 5 minutes to make it full. Ay, lagyan natin ng asin, guys. Konting asin. Konting asin lang naman. Konti lang naman. Yan. Tapos, takpan mo muna natin po. Takpan ulit. Yan. For another 3 to 5 minutes. Yan. Yan. Cooking na yan. Pag ganun po, umiikot. Yan. Ha. Nagbo-boil-boil na po siya. Yan. Nagbo-boil-boil na po. Malapit na po. Malapit. Ayan. Malapit na po siya maluto. May konting paminta. Dilim kasi dito, guys, kaya itinatabing natin. Medyo madilim. Yum, yum, yum. Luto na po. Tunikman na natin.
try ng ating munggong kung ano po siya. And here's our munggo. Ayan. So, ito na po yung ating munggo, guys. Napakasarap. Dito natin niluto sa ating bagong multi-cooker. Ito po siya. Lutong-luto na po siya, guys. Madilim lang. Rich in vitamins. Ayan. Yum, yum. Ito na po yung ating munggo na niluto natin sa ating multi-cooker. Lasang-lasa po. Napakasarap ng ating amoy na amoy ko. Yum, yum. Rich in vitamins po, guys. Try nyo po. Madaling gamitin yung multi-cook natin. Anything na gusto mong magluto sa ating multi-cook, napakasarap. If you're new to my channel, guys, don't forget to like, share, and subscribe for more videos, for more upcoming videos. At attend kayo sa ating LS. We have live streaming every day, but we don't have specific time. Just ring the bell button on so that you can be notified whenever I have my new uploads and my live streaming. Thank you so much, and may God bless.